Harvestin na natin ito mga loves. Kasi masisira na siya. Oh. Harvestin na natin sila dahan-dahan. Dahan-dahan. Kasi bukas mag-ano tayo ng sauce. Gawa natin si Tami ng tomato sauce. Hindi ko pa ginawa kasi hintayin ko raw siya eh. Hintayin ko raw siya. Diba? Kamatis oh. Ang iba nasisira. Nasisira. Uy, meron dito. Ang daming nasira, oh. Ito, kunin na natin ito. Look. Ito din. Look, dami, good. Hi, Rocky. Look, ang dami dito, mga darling. Meron din dito, mga loves. Look, oh. Maganda ito. Oh. Look, oh. Ang ganda ng kamatis. Hindi pa yan ready. Look, hindi pa yan ready. Okay. Hindi na tayo matatapos dito sa dami. Grabe naman ito. So, nalilito ako dito mga loves. No? Sa daming tomato, magagawa ako ng tomato sauce. Pero for sure, marami pa akong i-harvest the next time. So, ang naisip ko, marami pa akong nasa freezer from last year. So, I guess, mag-add naman tayo sa freezer. Wala nang lagyan sa freezer namin kasi marami pa akong bell pepper. Ang dami na naman. Kaka-harvest ko lang ng sitaw. Meron na naman. Guro eh. Ang sitaw. Oh, daming sitaw oh. Nandun pa oh, mahaba na. Okay. Hindi talaga matatapos. Ang ating kamatis. Meron pa dito. Paguro yung dami na. Dito pa oh, di ba? Marami na tayong magawang sauce nito. Kasi si Mister, para naman maano yung gusto talaga niya. Ang dami na nito oh. Wala, may ampalaya pa mga loves. Oh my goodness. Sana yung mga presyo dyan sa Pilipinas bababa na no, or else guys mag-start na talaga tayo magtanim. Walang ibang choice mga loves para makapag-ano tayo talaga. Pwede kayo bibili ng kamatis sa tindahan, yung hinog na talaga, and then i-dry ninyo and then patubuin ninyo mga loves. Yun lang talaga yung para ma-solve yung problema kasi sa daming nagsasabi na talaga ang kamatis. Hindi ko alam kung bakit sobrang mahal ang kamatis dyan. Uy, wala, ang dami na nito. Ang dami. Dito pa, kunin natin to. Ito, look. Ampalaya. Kunin natin mga loves, oh. Lagyan natin dyan, harvest. Ang dami na namang sitaw. Ang dami na namang sitaw na naglitawan, gid eh. Ang daming sitaw. Tignan nyo, oh. Hello guys, kaka-harvest ko lang the other day. Hindi na ako magbenta ng kamatis kasi kailangan ko siyang gawing sauce. Pero itong sitaw, harvest, natin. So, yan, kunin na natin kasi masayang, masisira. Masishare mga loves. Okay. Look, ito oh. Like ito oh. Ay, hindi pa masyadong malaki mga loves. Ito, masisira na ito kasi guwang na. Guwang na oh. Guwang na. At ito din oh. Masira na. Ito din. Diha, meron na naman tayong harvest. Diba, harvest tayo. At saka, look, ang ganda ng mga loves oh. No? Ang ating ampalaya. Maganda yung pagkaano niya oh. Kaya doon oh, tignan nyo. No? Kunin natin ito eh. Hindi pa masyadong hinog eh. Maliliit.
Alam nyo, ang sarap ng aking nilutong banana bread kahapon. And yun. So, ngayon, nagluto po ako ng beef. Ano po siya? Bone, ribs. Yung prime rib na binili ni Tami few months ago. And then, pinakat ko sa kanya mga loves para naman magamit. So, nakita ko ba, naghalungkat ako kanina. Naghanap ako ng manok. Look, oh. Chicken meat. And then, yun na nga siya. Para sa aso yun, mga loves. So, sabi, yun, look. So, imukbang natin yan, mga darling. Ang init. Init lang talaga, mga labs. Meron pa lang nagsasabi, ito, alam nyo, kung ayaw nyo ako makita, simple lang. Huwag na kayong mag-private message. Huwag na kayong kung ayaw ninyo makita yung video ko na feeling ninyo isa akong katulong, na walang kwentang babae sa mundo, please, leave. Alis na kayo sa aking page para hindi kayo mairita. Nag-message pa talaga siya sa akin talaga. And then, naklik ko siya kasi na-curious ko, naklik, akala ko comment, and then private message pala siya. So, yun siya. Ayaw nyo ako makita kung nauihan kayo, and then feeling ninyo sobrang pobre nga, ginawang katulong pa rin kahit ano. Kung ano yung tingin ninyo sa akin, I think hindi na yan magbabago kasi yun na lang talaga yung tingin niyo sa akin. Yun. At para hindi magbalik-balik itong video ko sa wall ninyo, i-hide nyo. No? I-hide ninyo yung mga videos ko or from my page or block me. Simple. Para hindi kayo kasi parang irritable na yung buhay ng mga iba. You know? So, yun lang, simple. Ako nagpasalamat ako dahil kahit sa tingin ng iba, mahirap pa rin, and then isa pa rin katulong. Kahit ganito yung buhay ko, sa tingin ninyo na ganito, mahirap. Masaya naman ako, mga loves, kasi minahal ako ng asawa ko. No, kahit sa tingin ninyo na ginawa akong katulong or something, minahal ako ni Tami. Hindi ako pinabayaan. Pinakain ako. Of course, nakahiga ako dito. Sa aking mga viewers dyan, salamat. Nakarating siya kagabi 12 o'clock, and then ngayon aalis na naman siya. 3 o'clock na ngayon, and yes, kumain na daw siya. Tingnan nyo kung hindi ko ginawa yung banana bread. So, buti na lang. Kumain pala siya. Kumain siya ng banana bread na gawa ko. 3 o'clock. Para hindi siya magdala ng pagkain kasi daw marami daw siyang kasama. Kahapon sobrang aga, wala siya masyadong tulog. At ngayon sobrang aga na naman. Itong si Tami, naghihintay ako. Bumangon talaga ako para makasama siya. Pero andito siya sa labas. Nanigarilyot, nanonood ng mga news. Ganyan yan siya. At pagod, sabi pa niya, sobrang daw init. Ngayong umaga, itong umaga na ito, 3 o'clock ng gabi, umaga. Grabe ang mga loves, humidity. Yung parang grabe ang init. Nasabi pa niya, init daw dito sa labas. Tinitignan ko si Tami dito, mga loves. Paminsan talaga. May time talaga na bulingit akong bana. May time po na sobrang ganito. Gwapo kunti. Hoy, Mirian, magtrabaho ka. O, diba, yun yung mga kasagaran sa mga basher, magtrabaho ka. Yung asawa mo, wag mo nang patrabahuin. O, di, magbuot-buot man talaga ng iba. May edad na yung asawa mo. Sino bang nagsasabi na bata pa yung asawa ko? O, diba? Pagod na yan, tignan mo, hindi na nga makalakad at hindi na maka-straight sa likod.
Ganyan talaga yan kapag may edad na. Ay, hindi man din yan mag-stop kasi trabaho is trabaho talaga yan sa kanya. Ikaw na lang magtrabaho, Mirian, para makatulong ka. Nang utos pa itong mga kigwa. Diba? Gustong-gusto talaga ni Mr. magtrabaho, mga loves. Yun, kumukuha na siya kanya ng hotdog. Oh. Kay baon daw niya. Ganyan talaga yung buhay, mga loves. Kapag hindi ako magtrabaho, pasensyahan nyo na ako kung nasa bahay lang ako, mga loves. Ang dami ko kayang gawain dito, no? At ang dami kong ginagawa sa bahay na ito. Yes, ang dami talaga. Hindi niyo nakikita halos lahat. Napapagod na nga ako paminsan dito eh. Si Mr. nga, pahayahay lang yung trabaho niya doon eh. Bakit nasabi ko na pahayahay yung trabaho ng asawa ko? Ang trabaho kasi niya, mga loves, mag-ano ng movie. No, magtingin-tingin, ayusin na hindi magkurog-kurog yung coloring, ano yung pagkain. Basta yun, mauna na siya. No, magbigay ng mic sa mga aktor and actresses, na. Matinga mo ng anong may actor actresses. Kasi pag premiere, mga loves, ganyan yung buhat nila. Magbigay ng mic kasi magsasalita daw yung mga celebrity na mga na Hollywood na ganun. Pero tika, si inutusan ako ni Mister magkuha daw ng scotch tape. Mga loves, ang sigarilyo nabali. Scotch tape daw niya para hindi matapon. Oh, diba? Nag-save, mga loves, kasi sobrang mahal ang sigarilyo. At nasayangan daw doon siya magtapon. No? Anyway, so yun, about sa trabaho is talagang si Tami is pahayahay lang. Ang pinakaano talaga sa inyo pagod is yung tawag nito, pag-drive, yun yung pinakamatagal. And then, inutusan na naman ako dito. At mahilig talaga mangutos. Tignan nyo naman yan. Oh yes, utos-utosan lang ako dito ni Tami. Diba? Yun yung gusto ninyo? Ha? In the office, the briefcase, and on it says four, and like 4-pack or something. Yeah. There's two in the same briefcase. One says 2, one says 4. Which one I'm getting? The one that says 4? yeah. Yeah, the light. The lights on. Why suddenly you bring it? Huh? Because in 3 houses we may run out of microphones. Okay, careful. I love you. What's your name? Talk to you later, huh? Bye-bye, love. Ito na, ako na naman mag-isa sa bahay. Ang gagawin ni Inday Mirian, matulog. O di ba kanindot sa kinabuhi, mga loves. I-off muna natin itong mga ilaw. Yon, wala na si Mister. Sabi ko sa isip ko, magligid-ligid ako sa kama. Magligid-ligid ako, mga loves. Pagkatapos nito, pwede na akong 8 o'clock bumangon kasi pinakain na ni Mister ng snacks sa aming mga baby. Anyway, thank you so much for watching, mga darling. Bye!